Ang Nanjing Yangtze River Bridge ay isang 4 na bakal na tulay sa Nanjing na tumatawid sa Yangtze River. Mayroon itong 2 lebel. Ang ibabang lebel ay riles ng tren, ang itaas na lebel naman ay daanan para sa mga kotse, bus at mga truck. Mayroon ring sidewalk para sa mga naglalakad. Ano nga ba ang misteryo sa tulay na ito? At sino nga ba ang anghel ng Nanjing? Yan ay ating aalamin sa videong ito. At kung bago pa kayo sa channel na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videong i-upload ko. Ang itaas na lebel ng Nanjing Yangtze River Bridge ay may habang 4,588 metro o 15,052 talampakan, habang ang ibabang lebel naman ay may habang 6,772 metro o 22,218 talampakan. Ito ang pagmamay-ari, binayaran at inayos ng gobyerno ng Nanjing at ng kawanihan ng Shanghai Railway. Ang Yangtze River ay malaki at malawak. Noong kasagsagan ng digmaan, ang mga tao ay bumuo ng pontoon bridges na gawa sa mga bangka. Kadalasan, upang makatawid, kailangan nilang sumakay sa ferry. Ginawa nitong sobrang mabagal at pinabagal ang paglago ng ekonomiya ng China. Ang Nanjing Yangtze River Bridge ay sinimulan noong 1960, ang parehong parte ay natapos at nabuksan upang magamit noong 1968, ito ang pangatlong tulay sa Yangtze River, sunod sa tulay ng Wuhan at tulay ng Beishatou malapit sa Chongqing. Ito ay nananatiling mahalaga at landmark sa Nanjing dahil ito ang kauna-unahang malaking tulay na dinisenyo at binuo ng purong inchik. Mayroon rin itong mga tula at mga kasabihan na isinulat ni Mao Zedong at mga sining mula sa Cultural Revolution. Ano nga ba ang koneksyon ni Chen sa Nanjing Yangtze River Bridge? Siya lang naman ang binansagang, The Angel of Nanjing, sa kadahilanang siya ay nakapagligtas ng 400 na buhay ng mga taong gustong tapusin ang kanilang mga buhay. Ang kwento ni Chen ay naitampok sa documentary film ni Jordan Horowitz at Frank Ferrando na pinamagatang, Angel of Nanjing. Si Chen ay isang Chino na nakapagligtas ng humigit kumulang 400 katao, na nagbalak magpakamatay sa Nanjing Yangtze River Bridge sa Nanjing, China. Pinanganak si Chen sa Sukon sa probinsya ng Jiangsu. Matapos makipaglaban sa kahirapan bilang bata, nag-drop out siya sa high school at umalis papuntang Nanjing. Matapos magtaguyod ng fruit stand mag-isa noong 1990s, nakita niya ang paglago ng kanyang pera. Una siyang nakapigil ng tangkang pagpapakamatay noong 2000 at nakapagligtas ng buhay ng isang babae. Magmula noong 19 ng Disyembre taong 2003, inilaan na ni Chen ang kanyang linggo sa Nanjing Yangtze River Bridge, na isang kilalang lugar kung saan maaaring magpakamatay. Nagpatrol siya sa tulay ng nakamotorsiklo, upang magmasid ng taong nagbabalak magpakamatay. Para kay Chen, ang mga taong iyon ay mukhang nalulumbay, yung mga mabigat ang psikolohikal na dinadala, at ang paraan ng paglalakad ay pasibo, tila walang kaluluwa o patutunguhan. Ang mga ito ay kanyang nilalapitan at sinusubukang kausapin, minsan ay nasa railings na ang mga ito kung kaya't kailangan niya itong hilain pabalik. Sa kanyang pakikipag-usap sa mga ito, inaalam ni Chen ang kanilang mga problema at hinahanapan ito ng solusyon. Halimbawa, tinulungan ni Chen si Xi Ziqing, isang lalaking nagtangkang magpakamatay dahil sa $15,000 na bayarin para sa pagpapagamot ng anak na babae nitong may kanser sa dugo, sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya kada linggo upang makipag-usap sa mga pinagkakautangan nito. Nakatanggap ng tuloy-tuloy na atensyon si Chen at ang kanyang mga nagawa mula sa media ng China at abroad. Tinawag siyang Unlikely Guardian Angel ni Louis Salim ng NPR. Ang isang German TV program ay ibinalita rin ang kabayanihan ni Chen. Ang mga filmmakers na sina Jordan Horowitz and Frank Ferrando ay nagpalabas ng documentary film tungkol kay Chen noong 2016 na nagngangalang Angel of Nanjing.
Ang nasabing documentary ay nanalo ng 13 na parangal sa mga prestihiyosong pagdiriwang, kasama ang 7 para sa Best Documentary. Narito ang salaysay ni Chen Si sa isang interview. Isang makulimlim at maulan na umaga, nagpatrol si Chen Si sa tulay ng Nanjing na nasa ibabaw ng ilog ng Yangtze sa China. Siya ay determinadong pumihil sa mga desperadong tumalon sa maalong tubig sa ibaba. Kada linggo sa loob ng 18 taon, laging nagpepresente si Chen na maglibot sa 3 kilometrong haba ng bakal na tulay, upang makipag-usap sa daan-daang tao na gustong bawiin ang kanilang buhay, dahilan upang makuha niya ang bansag na ang anghel ng Nanjing. Habang may hawak na sigarilyo sa kabilang kamay at lagayan ng tsaa sa kabila, ang hindi sentimental na si Chen ay umaming walang anumang kakaibang kakayahan, maliban sa pakikiramay sa mga taong dinala ng kalungkutan sa Suicide Bridge ng China. Ang kauna-unahang engkwentro na nakapagpabago sa buhay ni Chen, ay noong siya ay 22 anyos nang siya ay makakita ng batang migranteng manggagawa, gaya niya, na nasa alanganing parte ng tulay, 70 metro o 230 talampakan ang taas mula sa tubig. Ito ay naiyak at nagbabalak na tumalon. Matapos niya itong kausapin, umakyat ang babae at napagtanto ni Chen na hindi sinasadyang nakapagligtas siya ng buhay. Ayon sa kanya, mula noon ay nakapagligtas siya ng 412 katao, upang pigilan nito ang tangkang pagpapakamatay sa tulay, halos isa kada 2 linggo ang kanyang naililigtas. Isa sa kanila ang isang batang lalaki na malakas, at kumapit ng ito ay kaladkari ng iilang kalalakihan sa gilid ng tulay, habang ang isa naman ay isang lalaki na may milyong yuan na utang. Sinasabi ko sa kanilang isa lang rin akong ordinaryong tao, tugon ni Chen sa AFP. Ang paglaki ng mulat sa kahirapan sa probinsya ng Jiangsu ay nakatulong kay Chen upang maunawaan ang desperasyon ng mga tao. Inilarawan niya ang kanyang sarili bilang ang magsasaka sa nayon na may pinanghahawakan sa lungsod. Ang mga nakatambak na sira-sirang libro ni Freud na nabili niya sa street vendor ilang taon na ang nakakalipas, ay nakatulong din sa pagkakaroon ng interes ni Chen sa psychology. Kahit wala na ang ibang pahina ng mga libro, binabasa ko pa rin sila, ayon kay Chen. Binuo nito ang basehan sa akin upang maintindihan ko ang mga tao. Ang kanyang tungkulin sa tulay ay nakapagpapabigat din kay Chen, kung kaya't nabisita siya sa templo upang magpagaan. Dati ay wala akong abilidad na protektahan ang aking sarili, at ang mga taong hindi ko nailigtas ay nabalik upang multuhin ako sa aking panaginip. Ngayon, kapag may tumatalon, tumatalikod na lang siya. Hindi na ako nagbibilang. Nang ito ay matapos noong 1968, ang double-decker na Nanjing Yangtze River Bridge ay kinilala bilang gawa ng Chinese engineering. Nanalo ito ng parangal sa Guinness Book of World Records bilang pinakamahabang dual highway at railway bridge. Ngunit ngayon may bago itong naitalang record sa madilim na kadahilanan, pinaniniwalaang ang lugar na ito ang may maraming naitalang pagpapakamatay sa mundo, naabutan at naungusan na nito ang record ng Golden Gate Bridge sa San Francisco. Minsan kapag sinisiyasat namin ang tulay sa umaga, nakakakita kami ng isang piraso ng high heels o ng telepono na may note sa ilalim, ani ni Zhang Chun, direktor ng Civil Society Group sa syudad, sa AFP. Kaya hindi na namin nabibilang pero ang pagkakaalam namin nasa humigit kumulang 3,000 buhay na ang nawala. Ang mga figurang iyon ay hindi kumpleto habang ang mga bakas ng ibang tao ay hindi na muli pang natagpuan. Ang mental health problems ay lalong naging karaniwan sa China sa mga lumipas na dekada ayon sa pag-aaral na nalimbag sa Lancet Medical Journal 2 taon na ang nakalipas. Ayon dito ay maaari itong isisi sa mabilis na pagbabago sa lipunan na dahilan ng psychological pressure at stress. Ayon sa mga mental health advocates, mayroon talagang kakulangan sa mga kwalipikadong profesional na may kagamitan upang matugunan ang pag-usbong ng mga taong nakakaranas ng problemang psikolohikal, habang ang social stigma sa kalusugang mental ay dagdag na problema.
Pinapakita ng opisyal na istatistika na ang suicide rate ng China ay bumaba ng 5.29 kada 100,000 katao mula sa 13.56 kada 100,000 noong taong 2000, halos kalahati ng rate sa Estados Unidos. Ngunit sa pananaw ni Chen, ang pagbaba na iyon ay mas lalo pang bababa sa mas kaunting bilang ng nagpapakamatay sa Nanjing Bridge. Mayroon na siya ngayong kasamang ibang boluntaryo, kasama ang mga estudyante ng psikolohiya sa mga lokal na universidad. Sila'y hinahasa para sa mabilisang gawain na pakikipag-usap sa mga tao sa tulay. Hindi ko sila kayang iligtas lahat, ayon kay Chen. Habang nakabase sa maliit na opisina na may kasabihang, umiyak kapag kailangang umiyak, na nakapinta sa pader, ginawang dormitoryo ni Chen ang 2 kwarto para sa mga desperadong tao na walang lugar na matutulugan. Ayon sa isang ama, ang pagboboluntaryo ay may singil sa kanyang personal na buhay. Hindi ko ito ginagawang mag-isa, iyon ay mga inutang kong oras sa aking asawa't anak, ani niya. Dinagdag niya ang kanyang asawa na ang umako ng pag-aalaga sa kanilang anak. Sinabi ni Chen na titigil lamang siya kapag wala na siyang lakas upang hilain ang mga tao sa bingit ng pagpapakamatay. Sa tingin ko ay hindi ako anghel, gusto ko lang magdala ng liwanag sa mga nasa dilim, ayon sa kanya. Ngunit hindi ko sila kayang iligtas lahat, ang hindi abot ng aking kakayahan ay ipinagpapasa Diyos ko na lang. Maraming salamat sa panunood. Para sa mga susunod pang content, i-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Maaari nyo ring bisitahin ang aking channel para sa iba pang content.